Mahirap, ulila sa ama, tricycle driver, security guard, at vendor sa magulong lugar sa Maynila ay nabago ang aming buhay. Yan po ay nandahil sa matinding panalangin ko, pananampalataya at paniniwala na may magagawa ang Diyos sa aking ama. Yan po ay dahil sa mula pagkabata ay lupit na sa aking isipan ng matataas at matitinding pangarap at ang mga bulong gawain na pagdating ng kanyang pagpapala, ako ay magmahal, kumalinga sa may hirap, sa mga nangangailangan, solo parents, sa mga may sakit, at mga senior citizen na wala nang kumakalinga dahil sa hirap. At ang dahil sa kalakasan bigay sa amin ng Panginoon bilang kabataan, ay sinamantala ko upang matagalan ang mga paghihirap sa pagkahanap buhay, mga pagpupusigi, pagtitiis, at mga kaapihan na aking dinanas dahil sa pakikipagsapalaran sa buhay. At ako ay hinasa ng Diyos sa matinding kahirapan. Dinalisay niya ako sa mga matinding pagsubok. Hinubog niya ang aking isipan sa kanyang katwiran at hinubog niya ang aking puso sa pagiging matindi, pagiging maaway, at pagiging mapagmahal. Ako'y mamundo, napakalaki ang pondo ng kapitolyo na napakaraming matutugunan. Matutugunan ang pangangailangan ng may sugit. Matutugunan ang security sa pagkain, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Matutugunan ang kailangan sa livelihood. Matutugunan ang pangangailangan ng mga school, mga teacher, at mga batang mag-aaral. Matutugunan at napapalakas yung ating mga magsasaka na karamihan na pinagkukunan natin ng hanap buhay. Kaya po kanyang pinaalam ng Diyos ang ating puso para tumakbo ng gobyerno.